Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Acero starts now! PNP umaming may security lapses sa panibagong pagsamog sa insulan. Coast Guard nalusutan din ng second bombing sa Masbate. Mapayapang kapistahan po ng Peña Francia Festival sa Naga City, inaasahan kahit may bombing incidents. Mayor ng Cebu, ikinabahala daw po ang pag-relieve sa lahat ng pulis sa kanyang lugar. Mga pangunahing bilihin, makinig po kayo. Mga pangunahing bilihin, lalong tatas daw po ang presyo. At planong pagbuwag naman po sa National Food Authority, inalmahan po ng mga empleyado nito. Warehouses naman po ng rice holders, posibleng salakayin daw po ng DILG. At mga OFW, hihilingin sa Pangulo na baba ng placement fees. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome po sa palatuntunang Kamaong Acero. Exclusive na sumasa niyo po sa Leader News Philippines. At napapanood po ninyo ng pagkalinaw-linaw as in HD quality. At napapanood po ninyo sa buong mundo. Kasama po natin ang buong pwersa ng Leader News Philippines News and Current Affairs Team. Ang ating mga Leader News Patrol. Ang ating operations, ang ating creative live streaming department headed by Engineer Oliver Licop together with Alas Oliver. Kami po ay handa na maglingkod sa inyo po ng ngayong araw po ng Monday, September 3, 2018. Pag-uusapan po natin sa ating palatuntunan gabi ay ang ating tanong sa bayan. Pangunahing tanong po natin, sa gitna ba ng grabing pagmahal ng presyo ng bigas? Dapat bang buwagin na lamang po ang National Food Authority o hindi? Ulitin natin, sa gitna po ng grabing pagtaas ng presyo po ng bigas sa ating bansa, dapat bang buwagin na lamang po ang National Food Authority o hindi? Si Errol Dakame, ang Kamaong Acero. Unahin na po natin ang mga buenamanong nagparamdam sa ating palatuntunan. Si Sir Rafi Ramos Bianson ng Tacloban City and Batangas Lipa City. Si Mading Imelda Clotario Paramdyan sa Pineda, Pasig City. Si Sir Darrell Solis de la Vega. Si Carlo Reyes ng Mitsubishi Motors Abad Santos Branch. Si Sir Edward Perez ng Pagcor. Yan. Sir Rafi Bianson, pakiulit po ninyo yung inyong pinababati at tayo po'y nag-take two sa ating palatuntunan sapagkat wala pong audio kanina. Pasensya na po, no? Ganun po talaga sa live. Pagka minsan may mga glitches na hindi natin inaasahan. Sir Camilo Villasa Meliandas, hi! Ayos na ba ang audio natin? Thank you for watching. Ulitin natin yung ating survey question at tinatanong po natin sa bayan. Sa gitna po ng sobra ng pagtaas ng presyo ng bigas sa ating bansa, dapat bang buwagin na lamang po ang National Food Authority o hindi? Kuya Sal Dinardo, magandang gabi dyan sa inyo sa bang lugar ni Kuya Sal Dinardo? Nasa Irisan area ka ba? At mamaya po ipapanood po natin yung ating biglang pagbisita po sa Sablan area. Sablan area, wherein sinaksyan po natin yung kanilang fruit festival ng mabilisan lamang. Mamaya po yan ang content. Bueno, yung ating mga telepono sa studio na pwede pong tawagan sakaling nais nyo pong o gusto nyo pong sumaling bigay po kayo ng inyong opinion para sa ating tema sa gabi pong ito. Ang ating telepono po ay 0927-494-2175. Para sa mga gumagamit po ng Globe at sa mga gumagamit naman po ng Smart, you can reach us. Tawagan niyo po kami sa telepono numero 0949-736-5000. Si Errol Dakame, ang Kamaong Acero. Bago po ang lahat mga kaibigan,
nais po muna nating batiin ang team ng Leader News Philippines sa napaka-matagumpay na third Mobile Journalism Workshop last week sa Tacloban City. Ayan, napaka-successful, very, very successful ang ating third Mobile Journalism Workshop sa nasabing lungsod sa Visayas area. At yan po ay sanhi ng ating advocacy na makapaglikha po tayo ng mga kababayan o mga kababayan natin na magiging citizen mobile journalists who can create valuable videos, valuable news videos, and real relevant informations that will be posted online. Yan yung ating advocacy upang man-neutralize naman natin kahit papano ang sinasabi po natin at nakikita po natin palagian ng mga fake news online. Listening right now, pre, wag bashing ang NFA. Palitan na lamang ang administrator, puro incompetent karamihan ng appointees ni President Digong, Dr. Edward Perez. Ayan. Thank you, Dr. Edward Perez. Ang sabi ulit niya, we're listening now, pre. Wag bashing ang NFA. Siguro wag buwagin. Wag buwagin. Ang palitan na lang daw po ang administrator, puro daw incompetent ang karamihan sa mga appointees ni President Duterte, sabi ni Dr. Edward Perez ng PAGCOR. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Sir Edward Perez ng Philippine Amusement and Gaming Corporation. Sir Camilo Villas Amiliandas, okay na ang audio toll, sabi niya. At kumusta ulit kay Bishop Nilo Tayag, ang ating kaibigan, na nagsusulong po ng Revolutionary Government RevGov Duterte. Yan. At kay Attorney Aid Cabalo, sa mga kasama po natin sa RevGov, kumusta kayo dyan? Pagka buwelo partner Camilo, si Bishop Nilo Tayag, kausapin natin. Magandang gabi rin po sa mga customers ng Mix Restaurant ni Primong Joel Brocales dyan sa Barangay Guadalupe sa Estrella sa Makati City. Malapit lamang po yan sa may MMDA building. Dyan po sa Guadalupe, Makati City. Hi sa mga kumakain ng masarap na halo-halo dyan sa Mix Restaurant ni Primong ni Pinsang Joel Brocales. Sabi naman ni Vic Barameda ng Pasig, marhay na banggi po, Sir Errol, pakibati naman po ang gabos na taga Bakakay, Tabaco at TV Albay. Maray na banggi po sa mga taga Bakakay, taga Tabaco City at mga kababayan ko po sa TV Albay. Ayan. Ipinababati ka mo ni Vic Barameda kang Bakakay Albay. Maray na banggi Prime, nanonood ang mga taga Mix sa Leader News Philippines. Thank you. Thank you, friends from Mix Restaurant dyan po sa Barangay Estrella sa Guadalupe, Makati City, Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sir Rafi Bianson, yung mga binabati mo kanina, ipaki-chat mo nga ulit at inulit natin yung ating intro sa palatuntunan. By the way, ulitin natin yung ating pagka masaya. Naging masaya po tayo sapagkat marami pong mga estudyante, teacher, professor na nagsabing they were very, very satisfied and very lucky because they had attended the third Mobile Journalism Workshop sa Tacloban City, kung saan po natin tinuruan ang mga nagka-interes pong maging mobile journalists. Nangyari po ito last Tuesday, diyan po sa lungsod ng Tacloban, at at the same time ay binisita rin po natin ang lungsod 5 years after ng Super Typhoon Yolanda. So ang napapanood po ninyo ay ang ating video while we've been lecturing about mobile journalism, at ang natutunan po nila dyan ay 4 na modules. Mobile journalism, yung intro sa mobile journalism, of course, news writing, the mobile journalist style, the gadgets of the mobile journalists, the art of interviewing using mobile phones,
at yung tinatawag po nating shooting stories using mobile phones. Yan po ang mga natutunan po nila sa ating isinagawang third mobile journalism workshop. At nais po natin siyempre pasalamatan ang mga naging partners po natin. We would like to say thank you. Ayan po si Sir Mark Anthony Reynoso, who lectured about shooting stories using mobile phones. Salamat po sa Rotary Club of Central Tacloban City, sa City Government of Tacloban City. Salamat din po siyempre sa PQC Paint Depot, sa Borgosco Auto Parts, sa mag-asawang Mr. and Mrs. Rafi Ramos Bianson. Without these people, hindi magiging matagumpay masyado yung ating third mobile journalism workshop. Again, our special thanks to Mr. and Mrs. Rafi Ramos Bianson of PQC Paint Depot and Borgosco Auto Parts dyan po sa Tacloban City. Thank you. Thank you, Borgosco and PQC Paint Depot. At sila po ang umalalay sa atin kung bakit naging matagumpay ng todo-todo po yung ating third mobile journalism workshop. Salamat din siyempre sa ating partner sa Tacloban City, si Lidonos Regional Head Reporter Anchor Hil Anacito Tamayo, at sa kanyang DWTA Radyo Agila 99.9 FM na naging kapartner po natin sa ating public service sa pamagitan po ng pagturo ng mobile journalism sa Tacloban City. Ma'am Irene Mayor, hi Boss Errol, watching from Dubai. Magandang gabi po sa mga nasa Dubai na mga OFW. Ka Errol, nasaan po yung pinangakong bababa ang presyo ng bigas during election? Sabi ni Carlo Reyes ng Mitsubishi Motors Philippines. Ulitin ko, Ka Errol, nasa na po yung pinangakong mababang presyo ng bigas during election? Yan ang tanong niya. Kaya pa po tayo pamunuan ng administrasyon? May question mark, ha? Sabi niya, sabi po yan ni Sir Carlo Reyes ng Mitsubishi Motors Corporation. Ma'am Irene Mayor, pabati boss, happy 4th year anniversary San Gregorio Riders Club ng MCBO Batangas Alae Chapter. Ayan. Happy 4th year anniversary sa San Gregorio Riders Club ng MCBO Batangas Alae Chapter. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, let's get back to our survey question, mga kapatid. Sa inyo bang palagay, tama lang bang buwagin na lang po ang National Food Authority or NFA sa gitna po ng sobra ng taas ng presyo ng bigas sa ating bansa? O may dapat na ibang nararapat gawin? Sa paningin po ninyo, ano po ang inyong pananaw? Good evening po sa ating mga kaibigan at mga best friends sa Long Ridge, Philippines. Ang may dala po ng produkto sa Pilipinas na nakakagaling po ng sari-saring sakit. Ako po, ang paborito ko po dyan ay yung pie cup. Ang pie cup po ay parang stainless tumbler, but it miraculously converts ordinary water into alkaline water that solves many diseases and ailments sa loob po ng ating katawan. So, kung nais nyo pong masubukan po yung mahiwagang pie cup ng Long Ridge, Philippines, tawag po kayo sa 0927-494-2175. Yan po yung ating studio number, or sa 09497365,000. At available po yan dito sa ating studio ng Lidonos Philippines. Ma'am Peach Gabriel, hi po, watching from Jisan, Kingdom of Saudi Arabia. Hi kay Kuya Peaches Roque Gabriel. Hi sa lahat ng nakatune in. Thank you, Peach Gabriel. At sa lahat pong nandyan sa Jisan, Kingdom of Saudi Arabia. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ulit-ulitin po natin yung ating gratitude, pasasalamat sa mag-asawang Mr. and Mrs. Rafi Ramos Bianson ng PQC Paint Depot and Borgosco Auto Parts ng Tacloban City. Sila po yung ating naging very active partner, close-in partner, active partner sa lahat ng oras nung nandyan po tayo sa Tacloban City para po sa ating mobile
Journalism Workshop. Yan po yung pasad ng ating kaibigang kumpanya, ang Burgosco Auto Parts. Dealer po ng mga genuine auto parts. Kung naghahanap po kayo ng mga totoong auto parts na hindi po peke, punta po kayo sa Burgosco. Diyan lang man po yan sa Tacloban City. At sila po ay kompleto sa lahat pong kailanganin po ninyo sa inyong mga sasakyan. Ayan. Hanapin niyo po si Sir Rafi Bianzon at kayo po ay matutulungan niya. At syempre sa PQC Paint Depot. Ayan. Sa mga may paint requirement, mga magpapapintura po ng building, bahay, puntahan po ninyo dyan sa Tacloban City ang PQC Paint Depot. Ayan. At kayo po ay mabibigyan ng magandang presyo at dekalidad na pinturang kailangan po ninyo o kakailanganin po ninyo sa inyong mga construction requirements. Alright? Once again, thank you Burgosco and PQC Paint Depot sa inyong alalay sa Lidanos, Philippines. Nung tayo po ay magsagawa ng Mobile Journalism Workshop. O bueno, nice pala nating i-anunsyo ang ating susunod. May mga nagtatanong kasi, Sir Errol, saan ba ang susunod na Mobile Journalism Workshop? Ang nais ko munang sagutin, ano ba ang natututunan po nila sa Mobile Journalism Workshop? Mga kaibigan, ang Lidanos, Philippines po ay nagtuturo ng kaalaman kung paano po ang isang tao na may interes na makatulong po sa ating sambayanan sa pamamagitan po ng paglikha ng mobile video news. Yung mga video news na totoo at talagang kapaki-pakinabang, makakatulong na makapag-inform sa taong bayan. Creating valuable news videos using mobile phones. Ayan. At yung mga kapaki-pakinabang pong impormasyon na makikita po natin sa social media, sa Facebook, sa YouTube, sa Instagram at sa Twitter ay itinuturo po natin. At may kasama po yan na pagtuturo ng gadgets of a mobile journalist, the art of interviewing using mobile phones, at yung tinatawag po nating shooting stories using mobile phones. Yan po ang mga natututunan. At syempre may dagdag po yan yung ating ethics in journalism. Gagawin po natin yan sa ating 4th Mobile Journalism Workshop. Saan ba ang ating 4th Mobile Journalism Workshop? Para alam na po ng lahat. Nais po nating ipaalam ng pang-apat na Mobile Journalism Workshop will be in Baguio City. So, sa mga malapit lamang po sa Baguio City o mga nasa Baguio City, abangan po ninyo ang ating 4th Mobile Journalism Workshop sa lungsod mismo ng Baguio. Malapit na po yan. Ano po? So, sumali po kayo at marami po kayong matututunan sa ating workshop na iniaalok po na matuto po kayo ng mga kaalaman patungkol po sa paggamit ng mobile phones in creating valuable news videos. At sa simpleng paggamit po ng cellphones ay makakalikha po kayo ng dekalidad na mga balita as if parang balita sa telebisyon. Yan po ang inyo pong matututunan sa ating Mobile Journalism Workshop courtesy of Lidanos, Philippines, the authority in mobile journalism. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Jeneline Cabling Cortez. Hi, Sir Errol. Good PM po. Watching from Saudi Arabia. Thank you, Jeneline. Chat-chat lang tayo, Jeneline, para sa mga balitaan natin, which I cannot mention here sabagkat yun ay classified. Classified as in hindi pwede rito sa area muna. John Sensano, sir. Good evening sa Cairo, Sir Oliver, at sa lahat ng naka-online. Pa-acknowledge naman po. Taos pusong pinasasalamatan po sa katatapos lamang na bloodletting na ginanap sa Salawag, Dasmariñas, Cavite sa pangunguna po ng Kamote Riders Club, Cavite, at ng Heroes Alliance Dugong Bayani. Ayan, congratulations po sa mga kasapi, mga opisyal po ng Kamote Riders Cavite.
at sa Heroes Alliance Dugong Bayani dahil nakapagsagawa na naman po sila ng bloodletting campaign dyan po sa Salawag, sa Dasmariñas Cavite. Alam niyo ho, dapat sinusuportahan natin every time na may bloodletting campaign sapagkat ang isang bag na i-donate po ninyo ay isang buhay ang posibleng mailigtas po ninyo. Buhay na namimiligro, na dugo lamang po ang sagot para mailigtas. Ano? So, again, hinihikayat po natin ang lahat na malusog naman at qualified na mag-donate po ng dugo na ugaliin po natin ang sumali, makibahagi sa mga bloodletting programs upang tayo po ay maging susi sa pagligtas po ng buhay ng ating kapwa Pilipino. Alright? Sige. Again, sa tropa ho ng Kamote Riders Cavite, congratulations. Together with Heroes Alliance Dugong Bayani, congratulations and thank you sa inyo. Thank you, thank you. Manoy Jun Bornasal and Sir Edward Perez. At sa iba pang mga nanonood, Mama Jing, good evening. Pading Mario Coprada, maraming nabanggit tabi. At may bayad po ba ang pagsali sa Mobile Journalism Workshop? Sir Errol, sabi ni Carlo Reyes. Actually, yung first up to third Mobile Journalism Workshop, we offered it for free. Kaya lang, dinudugo po ang aming bulsa sa plane ticket, sa accommodation sa hotel, at sa ating mga gastusin. Ang aming pangarap kasi magtuloy-tuloy po ito nationwide, so we can only sustain this kapag medyo may bumabalik pong pondo sa ating opisina. Pagka wala ay matitigil po tayo. So ipapaalam namin kung paano tayo makakasali ang mga interesado ng hindi naman mahirap sumali. Ano po? Keep on just watching our program at ipapaalam po natin kung paano po makasali sa Mobile Journalism Workshop, the fourth version sa Baguio City sa nalalapit pong panahon. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy-tuloy tayo. Oras natin, tumpak na pong alas 7 ho ng gabi. Partner, may report bang naka-line up sa atin? Baka may report na ready na ang ating mga Leader News Patrol. Tayo po'y tumanggap na ng mga report habang itinatanong natin ang ating survey question sa gitna po ng sobrang mahal ng presyo ng bigas sa ating bansa. Dapat bang buwagin na lang ang National Food Authority o hindi? Ano po sa inyong palagay? Special mention pala kay kaibigang Peter Umawing Washing ng Z Radio 98.7 Baguio City. At kay Sir Quincy Joel V. Kahilig na nanonood po sa atin once in a while. At iba pang mga kaibigan natin kay Kabayang Saldi Ibias at sa iba pang mga viewers ng palatuntunang Kamaong Asero. Thank you, thank you, thank you. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy-tuloy tayo sa ating palatuntunan. Unahin po muna natin itong nakakatakot na balitang patungkol po sa presyo ng mga bilihin. Ano? Dati na pong mataas ang bilihin ngayon. Ito po ang pinakabagong balita ngayon mga kaibigan. Makinig, manood po kayo. Paghandaan na daw po natin ang patuloy na pagtaas po ng presyo ng mga bilihin sa mga darating na araw. Ito po ay batay sa payo o abiso po ng Department of Finance or DOF na posibleng pumalo daw po sa 9-year high ang inflation rate sa ating bansa at ito po ang nakita ngayong buwan po ng Agostong nakalipas lamang. Tinataya kasi mga kaibigan na papalo po hanggang 5.88% ang inflation rate o pinakamataas na mula ng mai-record noong Marso 2009 ang 6.6% rate. Ayan. Sinasabi pong ang mga pagkain at non-alcohol beverages ay nakapag-ambag ng halos 3% kaya bumilis ang pag-akyat po ng halaga ng mga bilihin. Ang inflation rate po sa mga hindi nakakaintindi kung ano ito ay ito po ang sukatan ng mabilis na pagtaas po ng mga
bayarin, presyo po ng mga bilihin, serbisyo na kinakailangan po sa isang partikular na lugar, especially halimbawa dito sa ating bansa. Inflation rate ang sinasabi. Diyos ko po, paano na lamang? Ang ating survey question nga po natin ay patungkol po sa presyo ng bigas, NFA, ang kapalaran po ng NFA. Pero ang Finance Department, mga kaibigan, nag-aabiso na naman na tayo daw po ay maghanda-handa sa posibleng patuloy pong pagtaas ng mga presyo ng bilihin. Nanay ko po. Diyos ko pong maawain at mahabagin. Saan ba tayo nito susuling, mga kaibigan? Sa iba pang mga balita, mga kaibigan ko, ay inamin naman po ng Philippine National Police na nagkaroon po ng security lapses sa kanilang ipinatutupad pong security measure dyan po sa Insulan, Sultan Kudarat. Kasunod po ng panibagong pagsabog kagabi na ikinasaway po ng 2 katao habang may mga nasugatang 15 iba pang individual. Ayon po sa tagapagsalita ng PNP na si Colonel Benigno Durana, na tinutukoy na kung ano ang mga security gaps. Pag-aaralan pa nila, tutumbukin kung ano ang mga naging problema nila. Bakit sila nalusutan po ng panibagong pagsabog? Ayan, so what can we say? Mga kaibigan, ang Mindanao po, ang Sultan Kudarat, Mindanao, the whole area of Mindanao is under martial law. And yet, tingnan niyo po ang nangyayari. May mga bombing na nangyayari. So, kala ko ba mas safe na safe ang bayan kapag nasa ilalim po ng martial rule, martial law. But with what's happening, lumalabas pong hindi ligtas ang mga tao kahit may martial law. Nagkakaroon ng security lapses ang PNP. Di ba? So, yan po ang totoong sitwasyon at tinaamin po nila yan. At ang patunay sa totoong mga nangyayari ay ang kaganapan, eksaktong mga nangyayari. Ano ho? Ka-Errol, ang problema dyan sa blood donation ng Red Cross ay bakit libreng dinodonate at ibinibenta din nila sa mga nangangailangan na hindi poor friendly ang presyo. For my opinion, mukhang ginagawang business ng Red Cross yan where in fact supported naman ng International Red Cross. Saan napupunta ang pera ng Red Cross? Magandang tanong, Kasaldi. Oo nga, kapag ka ang tao mangailangan po ng dugo at lumapit po sa Red Cross, ibinebenta ng Red Cross. Ang Red Cross din po ay patuloy ang koleksyon sa mga estudyante. Sa elementary at high school, di ba may ticket, donation, kunyari raffle ticket? 5 piso, 10 piso. Magkano ba ngayon ang koleksyon ng Red Cross sa mga estudyante? Nationwide yan, milyong estudyante. And we're talking about millions of funds na nakakolekta po ng Red Cross. So, pagka nangailangan po ng dugo ang taong bayan, ng Pilipino, sa Red Cross lalapit, may bayad. Bibilihin ang dugo. Yeah? Ngayon, kapag ka wala kang pambili, kailangan mong palitan ng quadruple. 4 na beses. Kung hindi man, pinakamabait na, 3 beses. Ibig sabihin, kung makakakuha ka ng isang bag na dugo sa Red Cross, kailangan mo siyang palitan ng 3 bags. Ganon eh. Ganon ang kanilang patakaran. Now, as to where the money is being spent by the Red Cross, magandang sagutin po yan ng pamunuan ng Red Cross. Saan ba ginagastos ng Red Cross ang pondong katakot-takot? Milyon-milyong nakakolekta mula po sa mga estudyante, elementary at high school, at sa pagbenta po ng dugo at sa mga donasyon galing po sa International Red Cross. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sa NFA naman, habang si Loveheart nanonood po sa atin, sa NFA naman sabi ni Casal Dinardo, bakit murang nabibili, ba't ang mahal-mahal na ibinibenta? Hindi ba for the people
ang bigas ng NFA, mukhang pinakikinabangan ng mga NFA personnel ang kalakaran sa loob po ng National Food Authority. Yan po ang opinyon ni Casaldin Nardo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Paglilinaw lamang po, ang Heroes Alliance ay hindi po nakatap sa Red Cross, kundi may mga partner hospital po tayo tulad ng Las Piñas General Hospital, Rizal Medical Center at Philippine Blood Center. Yan. So, ang Heroes Alliance na namimigay din po ng dugo ay hindi po nagpapabayad. Unlike ang Red Cross nagpapabayad. Nga lang, para naman ma-replace, magkaroon po ng replacement ng dugo ang Heroes Alliance, Dugong Bayani, ay kailangan po nating suportahan ang mga bloodletting programs nila. Nationwide po yan. At ang mga kababayan natin, we can never tell kung sinong mga kailangan biglaan po ng dugo, di ba? O operahan, na aksidente, biglang naubusan ng dugo, kailangan salinan po ng dugo. And the best po natin gawin habang malusog po tayo. Kayo po mga nanonood po sa aking programang Kamaong Asero, habang malusog po kayo, try to be a donor of blood. Try to be a blood donor. Una sa lahat, ang blood donation po ay maganda sa kalusugan. Parang sasakyan niya na na-overhaul po kayo. Parang yung lumang langis po ninyo, mapapalitan po yan sapagkat once you donated blood, of course, yung mga red blood cells magpapropagate po ulit yan. Magkakaroon po ng panibagong lakas ang inyo pong katawan, no? Yung iba ho, balot lang ang katapat, ayos na naman. Pinakakain naman po ng inaalagaan naman po ng sa pagkain ng mga nagsasagawa ng programa tulad po ng Heroes Alliance Dugong Bayani. Suportahan po natin lagi yan, ha, mga ganyang uri ng programa sapagkat yan po ay would mean saving lives. Yun po ang malinaw dyan. Ang advocacy po dyan ay magligtas ng buhay ng ating kapwa Pilipino. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sabi ni Loveheart, I did once donating blood years back. Ayan. Ulitin mo, Loveheart. At kung qualified naman, wala namang karamdaman, ay wala namang problemang mag-donate po ng dugo. In fact, yan po ay healthful habit. Maganda po sa kalusugan ng pagbibigay po ng dugo. Saldinardo ulit, millions of funds ang koleksyon ng damuhong Red Cross na yan. Simpleng sindikato yan for me, sabi niya. I want to donate more, but unfortunately, I'm far away. Saan ka ba naroon, Loveheart, ha? Nang matawagan ka namin kapag ka may bloodletting programs para maimbitahan ka namin. Pag malapit lang, ayos lang yun. No? Pagka medyo malayo, edi pagka may malapit na lang na programa. Sa mga gusto pong mag-conduct ng bloodletting under Heroes Alliance, Dugong Bayani, pwede po kayo mag-PM kay John Sensano, blood coordinator, Dugong Bayani, Heroes Alliance. So, i-PM po ninyo si John Sensano, ang coordinator po ng Heroes Alliance, Dugong Bayani, bloodletting coordinator po siya. Ayos! I want to donate more, sabi ni Loveheart. I-PM mo, Loveheart, si John Sensano para ma-advisean ka kung paano. Ano? Thank you for those who are watching our show. No? Don't remain a viewer. Please do not remain a viewer. Join me in the discussion of tonight's issue. Ang ating pinag-uusapan, mga kapatid, ay dahil ba sa sobrang mahal na ng presyo ng bigas, dapat bang buwagin na ang National Food Authority? Ano po sa palagay po ninyo? Ano po ang inyong masasabi? At talagang grabe na ang presyo po ng bigas. Hindi na po biro ang presyo po ng bigas. Kanina, ang nadaanan namin ay pinakamura yata, 47 pesos ang kada kilo. Sus Mario Joseph, pag maswerte-swerte pa sa inyong lugar, baka may 45 pa. Yung dati-rati pong nabibili nating 30 pesos lamang mahigit, alaos na . Wala na. Ano bang nangyayari sa ating bansa? Samantala, mga kaibigan, umami naman po ang Philippine Coast Guard na nalusutan din sila ng second bombing sa Masbate Port.
Nagsasagawa na po ng hiwalay na investigasyon ng Philippine Ports Authority kaugnay po ng muling pagpasabog malapit po sa Coast Guard Station pa ng Masbate. Ay, Diyos ko po. Malapit pa sa istasyon, himpilan po ng Coast Guard sa Masbate ang pambobomba. Sinabi po ni Philippine Ports Authority Bicol Port Manager Fatima Riaso na lumalabas po sa kanilang inisyal na pagsasiyasat o investigasyon na posibleng ang Coast Guard ang target sa pagpapasabog ng improvised explosive device. Tinatarget pa yung Philippine Coast Guard. Talagang harap-harapan. Sino yan? Napakalakas ang loob na yan. Sino kaya yan talaga? Yan ba'y sibilyan? Sino ba talaga yan? Sapagkat, alam ba, tulad sa Mindanao, nasa ilalim ng martial law na napakahigpit, maraming checkpoint, pero may mga nagpapasabog. Sino ba talaga yan? Ano ba talaga ang motibo niyan? Dapat yan ay matukoy ng Philippine National Police sapagkat hindi po nakakatuwa yan. Hindi po nakakatuwa yan. No? So hamon po yan sa Philippine National Police na aksyonan kagad yan at matukoy kung sino yan. Sir JV Laupagayan, Kuya Rap, saan po ba ang bloodletting ninyo? Ayan. Yes po, it's good for the health. I am here in Kuwait po. Nasa Kuwait pala si Love Heart. Pag-uwi mo na lang Love Heart. Ha? Saka ka makakapag-donate ng... Alangan naman, nandiyan nga paano mo i-donate yan, di ba? Hey, DJ Joyce, I cannot donate even if I wanted to. Sayang, dami po naman ang dugo ko. Bakit? Bakit hindi ka makapag-donate? Sayang pa na, ang dami pa naman daw ng dugo niya. Palagay ko high blood siya. High blood. Ewan, kung ano bang rason ni DJ Joyce, bakit hindi siya makapag-donate? Sabi, bakit hindi ka Sabi niya, oo nga, bakit nga? Totoo, Miss Loveheart, lots of... bakit nga kaya? Ulit natin ang ating paghikayat na kung kung malusog lang naman kayo, ugaliin po ninyong magbigay, sumuporta po sa mga bloodletting programs. Ayos! Malapit na po ang Peña Francia Festival sa Naga City. 11 ba yun o 13? Inaasahan naman po na sa kabila ng mga bombing incidents ay magiging mapayapa pa rin po ang Peña Francia Festival sa lungsod po ng Naga sa lalawigan po ng Camarines Sur. Harinawa, ang daming issue, no? Ito naman po ang pagtiyak ng Camarines Sur Police Provincial Office na magiging ligtas at mapayapa po ang pagdiriwang ng Peña Francia Festival sa Naga sa kabila po ng sunod-sunod na mga pagpapasabog sa iba't ibang lugar sa ating bansa. Mabuti naman, So, thank you, Camarines Sur Police Provincial Office. Gawin ninyo ang inyong tungkulin na talagang maging mapayapa. Sana wag po kayong malusutan ng mga nagpapalusot at nanggugulo sa ating bayan. Sino ba yung nanggugulong yan na pagkalakas-lakas ng loob? Sino kaya yan? Dapat yan matalo pa ng mukha niyan at mabaklasan ng maskara kung sino talaga yan. Si DJ Joyce, may tattoo daw kasi siya. Yan ang sinasabi ko. Kaya, doon po sa mga wala pang tattoo, isa po yan sa dahilan kung bakit hindi na kayo pwedeng mag-donate ng dugo pag natatuan na, yung matatuan, sabi ni DJ Joyce, hindi na siya makapag-donate ng dugo dahil may tattoo na siya. Marami akong narinig dyan na kapag may tattoo ng isang tao, hindi na talaga pwede mag-donate ng dugo. So, think again kung kayo po'y magpapatato o hindi, pag ang tattoo ay 1 year na, pwede na. Halimbawa, tinatuan ka last year, pwede na mag-donate. Yun pala After a year pala na matutuan kayo, pwede na mag-donate kayo ng dugo. Kasi yung bago yatang matatuan, less than a year, parang hindi nga dahil parang nadudumihan ng dugo. Kaya siguro ako binigyan ng pagkakataon makapagtato dahil may mission ako. Ayan, mamimigay ng dugo. Ayan. Tagal na gusto kong magpatato kaso hindi ako pinalad. Si Love Heart. Si Love Heart ang hindi pa nakapagpapatato. So wag ka nang magpatato muna, Love Heart.
kung may plano kang mag-donate ng dugo. Because you need to wait at least a year bago ka ulit pwede mag-donate ng dugo. Ayan, ayon kay partner Oliver Licop na pinuno po ng Heroes Alliance. Primong Ike, Ses, Iking, Buboyo dyan sa TWL Bay. Maraming nabanggit tabi sa inyo dyan. Hindi rin po pwede kahit matagal na ang tato. Sabi nila Bart hindi rin pwede kahit matagal na ang tato. Sabi nila Bart kahit po madami, mga 13 lang naman ang tato ko. Anak ng kagaw. San mo pinaglalagay? DJ Joyce, ang mga tattoo mo. 13 daw Baka naman para mga nunal lang. 13 nunal na tattoo. Baka negligible yun kung mga nunal style lang. Wow, ang dami ng tattoo mo, DJ Joyce, sabi ni Labart. Okay. So, sige, tuloy tayo. Good evening, Prime, sabi ni Engineer Ike Ses Boboyo. After a year po pwede na mag-donate. Yan po ang patakaran sa amin ng mga partners. Yan. I think ito'y advice ng Department of Health. Kasi ang pwede nating paniwalaan talaga dyan, officially ang Department of Health. Yan. Because they are the authority in kalusugan in health. So if DOH provides clearance or gives clearance doon sa mga may isang taon nang nakapagpatato, pwede na magpapato, so be it. Para dumami po ang maililigtas natin. Kada week ko, Miss Labart, 2 to 3 times pinapatato ko. Iba naman ang mission ni DJ Joyce talaga, magpatato Every uwi niya nagpapatato siya ng 3. Nangungulekta siguro ito ng tato. Pag napuno ang, saan ba mga tattoo mo? Butchar Kanghel ng Caloocan City, magandang gabi. Hello, sabi niya. Baka pwede na yung ito, hindi ito pwede. Love heart yung chat mo. Hindi ito pwede. Yung nakatira ng shabu, hindi talaga pwede. Yung nagsashabu, ang dapat dyan tukhang sa nagsashabu. Hindi tattoo, hindi blood donation, tukhang ang dapat dyan. Okay. Tuloy tayo. Mama Jing is watching our show. Oras natin mga kapatid, 20 minutes after 7 in the evening. Magandang gabi po sa lahat ng mga OFW at mga nakatutok po sa ating palatuntunan. Sige lamang po, i-comment po ninyo. Walang nagko-comment dun sa si Kasaldi lamang ang sumabay po at sumagot sa ating tanong. Sagutin po ninyo ang ating tinatanong. Pabor ba kayo o dapat bang buwagin na lang ang NFA dahil sa sobrang taas na ng presyo ng bigas? O dapat may gawing iba ang gobyerno? Sa tingin po ninyo. I-comment po ninyo sa ating live FB page ng Leader Knows Philippines. But of course, before anything else, i-like po ninyo ang ating FB page ng Leader Knows Philippines para nakakabalita po kayo ng lahat ng nangyayari po sa ating bansa. Okay, belated happy birthday muna, partner. Batiin natin ang belated happy birthday ang napakagaling na alkalde po ng Ubando, Bulacan. Ulitin ko, ang napakagaling at nagdadala po ng kagandahan, kaunlaran, swerte po sa bayan ng Ubando, Bulacan. Kayo ba'y familiar sa Ubando, Bulacan? Pag sinabing Ubando, Bulacan, ano pong naalala po ninyo? Of course, ang naalala po ng lahat ay yung Fertility Festival. Na dinadayo po ng mga hindi nagkakanak at naniniwala po kapag ka nagsayaw sila ng sayaw ng Ubando, the fertility dance, sila po ay magkakanak. Marami na pong nagpatunay actually. Marami na po akong nakausap, mga kakilala na talagang nagkaanak nung sila po ay sumayaw sa Ubando. Ayan. So, yun po ang naging tatak po ng bayan po ng Ubando. But now, mga kaibigan, iba na po ang mukha ng bayan ng Ubando, Bulacan. That is because of the competence, pagiging competent na mayor po ng ating kaibigan, Mayor Edwin Santos ng Ubando, Bulacan,
na ibinabalita po sa lahat pong mga nanonood sa atin na very very soon ang Ubando, Bulacan po ay magiging city na. From a very sleepy municipality, fourth class municipality, malapit na pong maging lungsod ang bayan po ng Ubando, Bulacan. At ang isa pong pinakamalaking balita na palagay ko katutuwa po ng maraming Ubandenyo ay ang nalalapit pong construction ng International Airport diyan po sa Ubando, traversing towards Bulacan, Bulacan. So congratulations po, hindi sa mayor kundi sa mga nagtiwala na mga Ubandenyo kay Mayor Edwin Santos. Ang masasabi siyempre ng mga taga-Ubando naman kay Mayor Edwin Santos, salamat, salamat, salamat Mayor, hindi kami nagkamali sa iyo. Alright, so once again, happy birthday sa ating kaibigang Mayor Edwin Santos na nagdiwang po ng kanyang ika-35th birthday. 35th birthday. Sabi ni superstar artist Ignacio Legaspi, yung ating idol na artist mula po sa Ubando, retired artist from the advertising agency. Ayan, mga Ignacio Legaspi, sir! Ayan, napakagaling ang kamay. Talagang golden hands Si Sir Ignacio Legaspi has golden hands. Alright, sige. Belated happy birthday ulit kay Mayor Edwin Santos, ang ating best friend na mayor po ng Ubando, Bulacan. At syempre, batiin natin yung may mga birthday ngayon. Araw na ito, happy birthday po. At of course, belated happy birthday rin sa ating best friend na mayor ng Masinloc, Zambales. Ayan. Mayor po ng Masinloc, Zambales, ang nagdadala rin po ng kaularan at swerte po sa Masinloc, Zambales, Mayor Arsenia Senyang Lim ng bayan po ng Masinloc. From a third class ba? O fourth class municipality rin. Napakabilis din po ng pagunlad ng Masinloc, Zambales. Municipality of Masinloc dyan po sa Zambales. Again, Mayora, Madam, Amiga, Kabayan, Bicolana po ang magulang nito Magulang nito ni ang tatay nito ni Mayora. Senyang Lim, happy birthday po, Mayora. And ipagpatuloy nyo lang po ang magandang ginagawa po ninyo sa inyo pong bayan ng Masinloc, Zambales. Areglado? Sige. So, sinasabay po nating batiin siyempre yung mga may birthday po ngayon, no? Happy birthday po sa inyo. Sino pong may mga birthday ngayon? Mabati natin. At teka, i-share ko lang po itong itong ating video dito sa ating mga kasama. Saglit ha. Okay. Naninibago ko rito. Delete. Okay. Dito na ako. Okay. Okay. Salamat po. 25 minutes. Makalipas na po ang alas 7 po ng gabi. Patuloy pa rin po kayong nanonood sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Alright, tuloy-tuloy tayo. As long as the tattooing procedure was done, dito ko nakatingin sa monitor ko para ko nakatingin sa taas, was done in a sterile manner, he or she may donate blood 1 year after the procedure. Pwede pala yun. This is the same with ear piercing, acupuncture, and other procedures that involves needles. Yan, from Red Cross website yun. Red Cross daw nagsabi. Na pwede after 1 year ng inyong mga tattoo-tattoo, ng inyong mga hikaw-hikaw, ligtas pala yan after 1 year. Ayos! As long as yan po ay in-sterilize yung mga ginagamit dyan para hindi kayo makahawa o mahawaan po ng kung ano ng sakit. Yung tattoo ba, Miss Joy, yan. Wala nang sakit ang mga kasunod. Maldita ako. Hi, maldita ako. Nanonood sa atin.
Nakaka-addict po talaga magpatato kasi ang bunso ko. Yan, sige, addict ka na sa tato. Sige, yan ang patato ka lang. Type mo yan. Yeho! Proud Kamote Riders South Cavite chapter head here. Mabuhay ang Kamote Riders. Friends sa Gatila Brono. Yan. Butcher Kanghel, yung mga nagtitinda ng bigas, hinahalo doon ang commercial rice sa NFA para malaki ang kita. Ang dami ng ganyan. Tama ka, Butcher Kanghel. Yung mga tarantadong rice dealers na nabibigyan po ng NFA, yung NFA rice, hinahaluan po ng commercial rice ng konti at ibibenta na ng mga tarantado ng commercial price. So therefore, defeated yung purpose ng NFA na makapag-alok, gawing available ang murang bigas sa ating bansa. So yung NFA, I think, ay nandyan para sa magandang adhikain. Kaya lang, marami pong nakapaligid sa NFA at malamang merong tao sa NFA na sindikato po ang kinasapian at yan po ang inaabot ng ating bansa sa halip na makatulong po ang National Food Authority sa kanilang misyon na magkaroon po ng option ng taong bayan na murang bigas kahit magmahalan po ang commercial rice ay hindi po nangyayari. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Dapat magkaroon ng alternatibong pamamaraan ang NFA para masiguro ang mababang presyo na abot kaya ng mga mamamayan. Halos lahat ng bilihin tumaas na, pero ang sweldo ng mga manggagawa di naman tumataas. Tama ka, John Sensano ng Kamote Riders Cavite. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Oy, atres po ngayon. Buwan na ng Setyembre. Doon po sa mga nakakalimot, i-check niyo po ang mga kalendaryo po ninyo. Baka Agosto pa. Maraming ganyan, di ba? Ay, ganyan. Ang kalendaryo, titingin kapag may pupuntahan lang. Pero pagka wakas ng pahina, hindi man lang tanggalin. Maraming ganyan sa mga bahay-bayan. No? Kahit minsan sa akin, minsan ganun din. Pero ako, ano talaga, pagka 31 na, pinipingas ko na talaga kagad yan. Ay, sa gitna ba ng sobra-sobra ng mahal po ng presyo, taas po ng presyo ng bigas, dapat bang buwagin na lang po ang National Food Authority? Ano po ang inyong masasabi? Pakibati po ng happy birthday si Jax at si Jacqueline. Jax and Jacqueline, belated happy birthday po sa inyo. Sabi ni Mama Jing, belated happy birthday. Jax and Jacqueline, belated happy birthday. Eileen Sapugay and Lisa, hello daw. Sabi, hello. Alright, sige. Eileen Sapugay and Lisa. Espanto. Sabi niya, hello daw. Thank you for watching our show. Hindi po kaunti ang halo niyan, Sir Errol, konsulta. Dacame. 3:1 po. Ayan. 3 sacks of commercial, isang NFA. Ewan. Basta ginagago ng mga dealers yung NFA rice, halip na ibentang NFA rice, hinahaluan ng commercial rice para magmukhang commercial rice. Yung mga, yan nga eh. Yan nga. So sabi ng Pangulo, daw kayo sapagkat pwedeng ipasalakay ang mga warehouses po ng mga rice hoarders, mga tarantadong sindikato po ng bigas, kapag hindi nyo po tinigilan ang pang-aapi sa mga Pilipino. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yan. Sige, tuloy-tuloy tayo sa ating palatuntunan. At sagutin po ninyo. Pwede po kayong sumali. Sumagot po kayo sa ating itinatanong sa bayan ngayong gabi. Sangayon ba kayo o dapat bang buwagin na lamang po ang National Food Authority dahil po sa sobrang mahal na ng presyo ng bigas? What do you think? Asan na yung ulat report natin, partner? May report tayo? Wala pa? Sige, tuloy tayo sa ating programa.
tuloy muna tayo sa ating mga importanteng balita sa gabing ito. Gumawi naman po tayo sa may Cebu. Iginakabahala po ng alkalde ng Talisay City sa Cebu, especially ni Mayor Eduardo Gullas, ang pagsibak po sa lahat ng police force sa kanyang lungsod. Ito'y dahil daw talamak ang illegal na droga sa kanilang lugar kung saan mismong si Pangulong Duterte ang nagsabing hotbed daw ng Cebu ang Talisay. Sinabi po ni Gullas na nababahala siya sa agad na pag-relieve sa lahat ng mga pulis sa kanyang lungsod dahil malaki ang epekto nito sa mga investor na posibleng ma-intimidate. Ayon po kay Mayor Gullas, ang agad na pag-relieve po ng, yan yung sinabi niya na ma-intimidate po yung hindi niya raw, ganun pa man, hindi raw niya pakikialaman ang police operations at ibibigay niya ang kanyang suporta. Dapat lang na suportahan po ng mga mayor ang PNP. Kaya nga, alam niyo po, allow me to announce also na bilang suporta ng Leader ng Philippines, may ilalabas po tayong programa na ang naka-highlight po ang mga aksyon, kagalingan po ng PNP officers. At ang titulo po natin ay Action Cups. Yan. Very, very soon. Ngayong buwan po ng September, sisimulan po natin yan. Mabilisan sapagkat nasasayang po ang ating oras. Marami pong mga nangyayari. Marami po tayong dapat ipakita at ipaalam sa publiko. At isa po yan sa ating advocacy na tulungan po ang Philippine National Police. At magkakaroon po tayo ng isang special program ng PNP na may titulong Action Cups. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, sige, tuloy-tuloy tayo. Sa iba pang mga balita, sinabi naman po ni Senador at dating PNP Chief Panfilo Lacson na chairman po ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na hindi kailangan po ang pahabain daw po ang martial law sa Mindanao. Ayon po sa kanya, ang mas kailangan po ay ang pagpapalakas ng intelligence gathering kaysa pagpapalawag po ng martial law. Actually, sa mga nangyayari mga kaibigan, lumalabas na kahit may martial law, ay hindi ligtas po yung tao. Nalulusutan po ang PNP, ang militar sa mga kagaguhan ng iba pong mga nanggugulo. So, tama, I agree with Senator Ping Lacson na ang kailangan po ng ating gobyerno ay mas malakas na intelligence gathering. But mga kaibigan, sandamukal po ang pondo. Ano pa ba ang pwedeng isuporta ng taong bayan? Nagtatanong lamang po tayo sapagkat milyon-milyon po ang intelligence funds na ng PNP, ng militar, para po mapalakas ang intelligence gathering. So, ano pa ba ang kulang? Di ba ba? Ano pa ba ang kulang? Nariyan na po ang sobra-sobrang intelligence funds. So, ano pa ba talaga ang kulang? Bakit nalulusutan pa rin po ang PNP? O di kaya ang mas magandang tanong, sino ba ito talagang pagkalakas-lakas na loob ng mga grupo na kahit may martial law, kahit may napakatapang tayong presidente, ay parang walang katakot-takot na gumagawa po ng katarantaduhan. Ulitin ko, yan po ay hamon po sa Philippine National Police na dapat yan po ay mapanagot kaagad, mabaklasan ng maskara, masampahan ng kaso at yan po ay makarsel kaagad. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alas 7:36 na po ng gabi mga kapatid. Yan po ang ating oras sa buong Pilipinas. At thank you sa patuloy niyo pong panonood sa ating programa ang Kamaong Asero. Yan. Sino-sino pa mga nanonood? Well, sino-sino? Maldita ako, sabi niya. Hello po, sir. Maldita ako. Kakaibang pangalan niya, no? Yung ating
yung ating ibang mga kababayan, yung kanilang tunay na pangalan ay pinapalitan po nila lagi. Ako pagka ganyan ako I have to be honest to you, no? Sa mga nanonood sa akin, kapag ka may nag-friend request sa akin na parang hindi tunay na pangalan, walang picture na totoo, minsan kasi may profile picture, aso ang nakalagay. Pag nag-friend request kayo sa akin ang profile picture nyo ay sapatos, aso, sasakyan, hindi ko po talaga tatanggapin yan. Sorry po, pasensya na lamang po. Di ba, Sir Rafi Bianzon? Paano ka naman mag-friend request sa aso? Paano mo naman i-friend ang isang aso? O di kaya sapatos. May mga ganyan eh. May mga ganyan nag-friend request sa atin. Anyway, sinasabi ko lamang kasi minsan may mga ganyan eh. Yan. Pero si Maldita ako parang marami nakakilala naman dyan. Yan. Kabayang Gilbert Dinyo, kumusta ka? Ayan. Dapat buwagin na yan, sabi niya. Hello, sabi ni Gilbert. May mga nabubuong grupo. May mga nabubuong grupo sa Bulacan para tumutol sa itinatayong airport dahil sa nagpapalubha lang daw ito ng mararanasang pagbaha sa probinsya. Gaganapin sa BSU ang ikalawang pagpupulong ng grupo sa September. Okay, Gilbert, ganito ang plano dyan ng San Miguel Corporation. Una sa lahat, nais ko pong linawin ng National International Airport na gagawin po dyan sa dalawang bayan, Ubando at Bulacan-Bulacan, ay proyekto po yan ng San Miguel Corporation na inaprubahan na po ng National Economic and Development Authority. May go signal na sila, no? In 5 years to 6 years ay magagamit na raw po ang international airport. Now, tungkol po sa issue ng pagbaha, aware po ang San Miguel Corporation na talagang may problema sa pagbaha sa Bulacan. And of course, they cannot afford to just let that flooding, na magpatuloy ang pagbaha na hindi nila aayusin dahil mawawasak lamang yung kanilang multibilyong investment sa airport. So ano ang gagawin po ng San Miguel Corporation ayon sa kanilang plano at sa mga nabasa ko pong kalatas at mga pabalita ni Ramonang? Magsasagawa daw po sila ng spillway mula sa dam. Magkakaroon sila ng parang konkretong daluyan po ng ilog mula sa dam at sa mga baha papunta dire-diretso daw po sa Manila Bay. And therefore, arresting the flood. Yan, dyan po sa Bulacan. Matalino po yung San Miguel Corporation, especially si Mr. Ramonang. He will not just let na mapunta lamang po sa wala ang kanilang multibilyong investment dyan dahil lamang po sa baha. So, they have a plan to arrest the flooding and to address the flooding. May gagawin po silang infrastructure projects na dadaluyan po ng baha sa Bulacan. Ayan. Yan po ay ayon kay Mr. Ramon Ang. At ako po ay hindi naman binabayaran ni Ramon Ang para maging spokesman siya. At higit sa lahat, wala namang commercial sa amin ang San Miguel Corporation. Ibinabalita ko lang sapagkat yun po ang balita. Ayan. Kuyang Gilbert. Pero okay lang naman yan kung may mga tumututol, dapat yan po ay mapakinggan. Ako nga po, I hope I can find time to listen to their opinion para mapakinggan natin. Siguro, Gilbert, pag may time ka, yung mga namumuno dyan, makuha natin yung telepono para makausap natin so they can have their time sa ating palatuntunan. Sabihin nila kung anong gusto nilang sabihin, anong kanilang ipinapangamba at tawagin natin yung mga taga San Miguel Corporation na magpaliwanag. Maganda po yan. Tama po yan. Maray na banggi, Padi, sabi ni Manoy Jigs. Ni Pading Jigs, doon ka dyan sa Maykawayan City, sa Bulacan. Maulang gabi sa inyong lahat, sabi ni Kenshin Himura ni Maring Beng dyan sa Olongapo City. Sir Rafi Ramos Bianson, yes, Sir Errol, baka po naniniwala na ang aso ang my best friend. Kaya yung mga profile pictures ng iba kung ano ang
kung ano ang lahat ibang klase ng kung anong mga iba't ibang klase ng profile pictures. Ayan. Basta ako, si Rafi Bianson, pag may nag-friend request sa akin na ang profile picture ay aso, sorry na lamang sila. Hindi ko talaga tatanggapin. O di kaya kotse, o di kaya sapatos, o di kaya kung ano-ano. View. Parang mga view ng tourist destination. Hindi ko talaga yan tatanggapin. Maliban kung kilala ko po yung tao. Pakiulit mo nga si Rafi yung mga pinababati mo kasi there was an interruption sa unang take-off natin kanina. Walang audio kanina. Inayos natin kaya umuli tayo. Thank you, Pading Jigs Dungka sa mga advices mo doon sa pinag-usapan natin kaninang umaga. At naitimbre na natin sa dapat pagtimbrihan at sila'y in place na sila. At yan, sige. Sabi ni Kuyang Gilbert, ni Kabayang Gilbert, copy sir, sabi niya. Copy sir, sabi niya. Alright, thank you. Get well soon pala kay Miss Amira Sunshine Magdangal, ang chairperson, founder po ng Sulong Katutubo International Foundation. Nasa hospital yata siya kahapon. I don't know kung nakalabas na dahil parang umatake yata yung kanyang problema sa dugo, yung leukemia. Ayan. May problema sa dugo si Ma'am Amira. Yun, nangangailangan din yun ng dugo, partner, na magsali ng dugo, yung mga ganun, ha? May leukemia. Ang iba dyan, yung worst case scenario ng leukemia, di ba, yung ang tawag dyan ay cancer of the blood. Pagka hindi na nagagamot, nagiging cancer of the blood. Kaya pakaingatan po ninyo. Again, Ma'am Amira Sunshine Magdangal, get well soon. At maraming naghihintay sa project. Especially yung mga katutubong nag-aantay po ng livelihood funds na nakalaan po sa kanila. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Samantala, puntahan muna natin ang mga empleyado po ng National Food Authority. Mga kaibigan, nagkaisang lumabas naghayag ng himutok ng kanilang damdamin ng mga empleyado po ng National Food Authority laban sa mga nananawagan ng pagbuwag naman ng kanilang ahensya. Sa flag raising ceremony kanina, nagsuot po ng pulang damit ang mga tauhan ng ahensya bilang pagkontra o pagtutol po sa planong tanggalan na ng alokasyon ang kanilang tanggapan at ilagay na lamang sa sangay ng pamahalaan. May alam dito si sa mga issue dyan sa kapalpakan sa mga namumuno sa National Food Authority. Mamaya nga, tawagan natin, partner, si Mang Rosendo, si Engineer Rosendo. Maraming expose yun tungkol sa katarantaduhan dyan sa paggamit po ng pondo ng National Food Authority. Yung mga simpleng, ordinaryong empleyado, wala pong alam. Yung mga low-ranking officials, walang alam. Ang mga may alam dyan, ayan, tawagan natin si Sir Rosendo. Ang mga may alam sa katarantaduhan ay yung mga namumuno, ha? Mamaya, kasi may ibinubulgar. Last week pa si Engineer Rosendo ng SINAG, Samahan ng Industriyang Agrikultura. Nagbigay naman po ng talumpati si NFA Administrator Jason Aquino at nanawagan sa mga kasama na ituloy ang trabaho at huwag magpa-apekto sa mga negatibong puna ng iba't ibang tao. Well, kabilang po sa mga nananawagan ng pagbuwag ng NFA ay sina Senator Cynthia Villar at Sherwin Gatchalian, pati na si Buhay Party List Lito Atienza, dahil po sa paniniwalang nagkakaroon po ng kapabayaan ng ahensya kaya tumaas po ng husto ang presyo po ng bigas. Palagay po'y hindi po kapabayaan Palagay po'y katarantaduhan at pagsasamantala. Ayan, yan po Mamaya, sige, pag nakalusot ang linya po ni Engineer Rosendo, buti naalala ko po, habang ang tanong po natin ay dapat bang buwagin o hindi ang NFA dahil po sa sobrang taas na ng presyo ng bigas. Yes, sir. Salamat po, sir. Next episode ko na po, ipababati, at may mga add-on pa, Sir Errol. God bless sa ating lahat. Okay. Ayan. Sige.
Saglit ha, isulat ko lamang yung number ni... May number na yan, partner dyan yata sa pantawag natin. Pakicheck mo. Wala? Saglit ha, i-check natin ha. Para matawagan natin si Engineer Rosendozo ng Sinag kasi siya po may mga expose na dapat mabatid po ng lahat. Yan, yung kanyang number 0917-508-0338. Yan. 0917. Yan, sige. Tawagan natin. Si Engineer Rosendozo. Si Engineer Rosendozo ang pinuno, presidente ho ng Samahan ng Industriyang Agrikultura. Sila po yung grupo ng mga magsasaka, grupo ng mga poultry and hog raisers sa Pilipinas. Ibig sabihin, sila po yung mga food producers ng Pilipinas. Kaya lang, yun nga ho may mga tao po sa gobyerno na sa halip na alagaan po ang mga industriyang Pilipino, mas ginugusto po nila yung importation. Importation. Alam na po ng marami na habang may mga importation, may mga nagkakamal ng salapi sa komisyon. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Basta ang mga nangyayari po sa ngayon, alam naman ng lahat, hindi may pagkakaila. Patuloy ang pagtaas po ng mga presyo ng bilihin. At inaabisuhan po tayo ng Department of Finance. Nag-aabiso po ang Finance Department na maghanda-handa tayong lahat sapagkat lalong tataas sa mga susunod na araw po ang presyo po ng mga pangunahing bilihin. Diyos ko po, sino kaya makapagsasalba sa atin sa mga sitwasyon natin, Ay, Diyos ko, Lord. Ang problema siyempre natin ay yung kinikita ng lahat ay hindi naman tumataas. Sweldo po ng mga empleyado hindi naman tumataas. Talagang inflation. Ibig sabihin, hindi balancing ekonomiya. Bilihin pagkamahal-mahal. Yung purchasing power ng mga Pilipino, bagsak na bagsak dahil siyempre hindi alagwa ang amount ng kanilang kinikita kontra po sa presyo ng mga bilihin. Tuloy tayo sa ating palatuntunan. Oras natin, 49 minutes na po makalipas ang alas 7 ng gabi. Standby po kayo sapagkat tinatry po nating i-establish ang linya ni Engineer Rosendozo, ang Pangulo po ng Sinag. At matanong natin dito sa ating topic. Hindi available? Tsatsambahan sana natin. Hindi tayo nag-arrange ng interview sa kanya. So, di bale, bukas siguro pagka mai-arrange natin. Normally kasi sa production, mga kaibigan, ang interview, ina-arrange natin ang advance yan. Umaga pa lamang ina-arrange na natin para naabisuhan po yung kailangan kausapin natin at sila po yung nakakapag-adjust din ng agreed time. Pero pag mga biglaan kasi, tsamba-tsamba talaga, bihira makatsamba na makukuha mo talaga kagad-agad. Nasa full alert naman, mga kaibigan, ang Davao City dahil po sa magkakasunod na pambobomba na naman sa Mindanao. Ayan. So, yan po ang lagay natin. Samantalang ang presidente po ay nasa Israel ngayon at papunta rin pong Jordan. At sinasabi po ni Special Assistant Bongo na posible daw na ang Israel military arms ay magiging bahagi po ng modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines. Ibig sabihin, sigurado na bibili ng mga makabagong armas ang gobyernong Duterte mula po sa Israel. May nabasa nga po akong nag-comment dapat daw asikasuhin ang presyo ng bigas, wag daw yung armas. May nabasa akong ganyang comment may nabasa akong ganyang comment. Nasaan na ba yan? So yan. So nasa Israel po ang Pangulong Duterte at siya po ay nakikipaghuntahan din po sa mga OFW. At balak nga po ng mga OFW na sa pagkakataong makaharap po nila ang Pangulong Duterte ay hihilingin nilang ibaba ang binabayarang placement fee ng mga nag-a-abroad na mga Pilipino. It's a very timely request at sana po magawan po ng paraan yan ng ating mahal na presidente para mas magiging magaan po ang mga nagtatrabaho sa ibayong dagat. Areglados!
Mamaya po ng konti, siyempre sa inyo po ang palatuntunang Bible Cafe, headed by the main anchor, Pastor Ram Gamboa. At sa kanya mga kasama po, si Pastor Ram po ay nasa Las Vegas. Ang mga kasama po ay nandito sa studio. Yan po yung ating medyo pinagmamalaki ng Leader ng Philippines ay may teknolohiyang kahit magmumula po sa iba't ibang malalayong broadcast points. Ang mga reporters, ang mga anchors ay pwede pong i-integrate natin yan dito sa broadcast ng Leader Knows Philippines. In fact, very soon may i-acquire po tayong gamit na tayo po ay pwedeng mag-live, hindi po lamang sa simpleng cellphone, kundi sa isang professional video camera kahit nasaan mang dako tayo ng Pilipinas on professional video transmission. Hindi po cellphone although nagtuturo tayo ng mobile journalism, but we are acquiring additional gadget so we'll be able to broadcast events and news happenings. We can do news coverage wherever the news happens. Ayan. So kinakausap po natin yung Convergence Yan, yun po yung supplier. Medyo duduguin yung ating bulsa kahit naghahanap tayo ng mga makakatuwang doon po sa mga nakakaintindi at naniniwalang ang ginagawa po ng Leader Knows Philippines ay hinihikayat po namin kayo na suportahan po ninyo ang Leader Knows Philippines at nais po nating pagandahin pa ang mga programa, ang mga impormasyong dinadala po namin sa inyo ay gusto po naming live lahat talaga. Kung may nangyayari sa Malacanang, live po galing sa Malacanang. Kung may nangyayari galing sa Senado, saan man, sa Visayas, Mindanao, nice po naming dalhin sa inyo ng live na live, nang wala pong fake news. Alam niyo po, pag live kasi, hindi ka pwedeng mag-fake news. Kaya live news lap ang gusto nating lahat. Yan, ang gusto nating dalhin sa ating mga manonood. At antabayanan niyo po, by the way, ang nalalapit na launch, official launch ng Leader Knows Philippines. At congratulations, by the way, sa ating makasamahan sa Philippine Online Broadcasters Association. Sa ating makasamang Board of Directors, Mario Batigas, Gani Oro, Jun Bornasal, Bong David, Oliver Licop, ang inyo pong lingkod, at si Manoy... si Manoy... anong pangalan ni Manoy? Nakaligtan ko tuloy. Si Rectang Puna. Anong pangalan ni Manoy? Ay, magagalit sa akin na wala sa loob ko. Ayan, si Manoy Roger Brown. Yan, si Manoy Roger Brown sa Cavite. Ayan. Manoy Roger Brown. Si Jun Bornasal, nabanggit ko na. Jun Bornasal. Manoy Roger Brown, Bong David, Oliver Licop, Gani Oro, Mario Batigas. Yan po ang ating mga kasama sa Philippine Online Broadcasters Association, ang pioneering organization ng mga online broadcasters sa Pilipinas, which we hope to have a formal outtaking very soon sa Malacanang. Ayos! Okay, 5 minutes bago po mag-alas 8 po ng gabi. I think we have to wind up our program to give way for the next program, The Bible Cafe ni Pastor Ram Gamboa. By the way, kumusta po ang ating kaibigang station manager po at may-ari po ng Cool FM 97.5 Baguio City, si Pastor Jeff Jose. Yan, Pastor Jeff, kumusta ka na? Hindi pa matuloy-tuloy yung ating simulcast. Malapit na rin pong i-simulcast natin ang Leader Knows Philippines, Kamao Zero program sa Pinoy Extreme Channel. Abangan po ninyo. Okay, now, dahil tayo po ay may tanong, ang ating tanong ay dapat bang buwagin ang National Food Authority dahil po sa sobrang mahal na at presyo po ng bigas sa ating bansa? Kung ako po ang sasagot, ito po ang aming malinaw na sagot. Alam niyo po, ang isang ahensya ay parang bahay. Kung ang bahay po ay may konting daga, may dagang nagtatakbuhan, I think hindi po naman dapat sunugin ang buong bahay. Di po ba? Kundi ang solusyonan ay yung mga daga, yung mga peste. Ngayon, dyan po sa National Food Authority, meron po dyan ang mga peste. Talagang nakakapeste ang resulta po ng kanilang trabaho. Sa halip na magkaroon po ng available na murang bigas, na tinatawag pong NFA rice ang sambayan ng Pilipino ay hindi.
Opo, palagay ko'y may kapabayaan sapagkat yung kanilang idinidistribute sa mga dealers, hindi nila nababantayan na talagang mabili as to the price that they wanted to have it sa retail market. Ngayon, ang nakikita kong dapat pigtasin dyan ay ang mga ulo na mga tarantadong namumuno dyan na sangkot ng sindikato. Kung sino man yan, alam na alam yan ni Engineer Rosendo kung ano ang pinaggagawa ng mga tao dyan. But I would like to make it clear, hindi po lahat ng nandyan sa loob ng National Food Authority ay may nalalaman. Yung ilan lamang po dyan at yung ilan pang nakatataas na may maling paggamit po ng pondo at may kapabayaan, may incompetence, hindi binabantayan ang supply ng bigas sa retail market at nawawala po na parang bula ang NFA rice along the way sapagkat pinagsasamantalahan po ng mga commercial dealers, hinahaluan ng konting commercial rice yung NFA at ibebenta na ng commercial price. Defeated po yung purpose ng gobyerno na makapaghatid po ng murang bigas. So, dapat bang buwagin ang NFA? Ang dapat tirahin po, pugutan ng ulo, ipako sa krus, firing squad ay yung mga tarantadong miyembro po ng sindikato na nandyan po sa loob ng NFA, na nasa paligid po ng NFA, kasabwat po yung mga rice hoarders, kasabwat po yung mga tarantadong rice dealers. Yan po ang dapat bigyan ng katapusan o ultimatum at tuldo ka na yung mga ginagawa nila. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. With that, mga kaibigan, ako po ay magpapasalamat na po sa inyong lahat. Sa mga nanonood po sa ating palatuntunang Kamaong Asero, pasensya na po yung ating closing medyo mabigat, sapagkat hindi po nga magaan ang problema natin sa presyo ng bigas. Hindi po ito nakakatuwa. Bigas or rice is the staple food of every Filipino. Ang anuman pong pagtaas ng presyo ng bigas para pong kinakarate, para pong binoboxing ang tiyan ng mga Pilipino. And therefore, kailangan po nating makakita ng mabilisang aksyon ng gobyerno patungkol po sa problemang ito at sa gitna po ng pabalita ng Department of Finance na tayo daw po ay maghanda-handa sapagkat sa darating na mga araw, lahat po mga pangunahing bilihin ay magtataasan lalo. Kaibigan, what I can say is sana po ay may solusyong maihatid po ang gobyerno sa mga nangyayari. At sana po ang ating Pangulong Duterte ay suportahan natin para siya po ay makalikha ng mas mga makabulang solusyon. At ito pong mga pinagkatiwalaan niyang mga incompetent. Yung mga incompetent na pinagkatiwalaan niya ay pagtatanggalin na sapagkat hindi po sila nakakatulong. Sa halip sila po ay nakakapagpahamak sa presidente at ang presidente po ay parang napupulaan tuloy dahil siya po ang may accountability. Siya po ang lagi pong parang nasisingil ay dahil po yan sa kagaguhan po ng ilang mga napagkatiwalaan niya. Ayan. Yan din po ang pananaw ni Dr. Edward Perez ng PAGCOR. Diba, Sir Edward? Maraming mga incompetent sa paligid po ng Pangulong Duterte na dapat po ay pagtatanggalin na para mas gumanda naman ang pamamahala ng Pangulong Duterte na suportado po natin. Ulitin ko po, ang Leader ng Philippines, suportado po natin ang pamahalaang Duterte. Nga lang po, marami pong nakapaligid sa kanya ang mga bulok. Hindi naman lahat, marami. Kaya ito po ang resulta natin. So just the same, mga kaibigan, mga kapwa ko Pilipino, I'm again enjoining everyone. Hinihikayat ko pong lahat na tayo po ay gumawa ng magagawa po nating suporta, tulong sa gobyernong ito para gumanda po ang ating bayang Pilipinas. Dahil po dyan mga kaibigan, pansamantalang ang palatuntunang Kamaong Asero ay magsasara muna ng ating tabing ng pagtatanghal upang muling magbalik bukas. Don't you worry. Kami po ay magbabalik bukas. Same time, alas 6 po ng gabi. Exclusive dito po sa Leader ng Philippines. Sa ngalan po ng ating mga engineers, Engineer Oliver Licop and Engineer Alas Oliver. Ayan, engineer ni sa Alas, ha? Ako pa rin po ang inyong Kamaong Asero, si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli
dito sa Leader News Philippines.